Noong July 7, 1937, isang sundalong Hapon ang nawawala sa Western District ng Beijing kung saan nagdemand ng Japanese commander na kinakailangan nilang tumawid sa Marco Polo Bridge at halugugin ang lugar na nasa ilalim ng kontrol ng mga Tsino. Pero tinanggihan ito ng mga Tsino dahilan sa pagkagalit ng mga Hapon at nag-formation kagad ng kanilang puwersa, pero nag-open fire ang mga Tsino laban sa mga Hapon na siyang nag-trigger sa Second Sino-Japanese War. Ito ang kwento ng Marco Polo Bridge incident sa China na siyang nag-trigger sa Second Sino-Japanese War na siya ring dahilan sa malawakang kaguluhan sa rehiyon kung saan pinaniniwalaan ng karamihan sa mga historian ang siyang tunay na simula ng World War II. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa Abiseth TV. Sa pagsisimula ng 20th century ay patuloy ang pagbagsak ng Qing Dynasty sa China dahil sa hindi pag-adapt nito sa makabagong teknolohiya, mahinang militar at higit sa lahat ay bagsak na ekonomiya na siyang dahilan sa walang tigil na civil unrest sa kanilang imperyo hanggang sa magrevolusyon ng mga Tsino noong 1912 at ipinatalsik ang kanilang huling emperador na si Puyi at itinatag ang Republic of China. Ang kanilang bagong republika ay pinamumunuan ni Yuan Shikai bilang presidente, ang dating general ng Qing Empire na siyang may kontrol sa Beiyang Army. Pero ang bagong gobyernong ito ay napaka-divided sa pagitan ng mga nasyonalista o ang mga Kuomintang, ang mga orihinal na mga Tsinong revolusyonaryo sa pamumuno ni Sun Yat-sen at ang mga Republicans na sumusuporta kay Yuan Shikai at sa Beiyang Army ng China. Kahit ganun pa man ay napapanatili ni Yuan Shikai ang kanyang kontrol sa kapangyarihan sa pamamagitan ng dahas at pananakot, pero mas lalong uminit ang tensyon sa kanilang gobyerno nang dinisolve ni Yuan Shikai ang Nationalist Party ng China at iprenoklama ang kanyang sarili bilang bagong emperador ng China noong 1915. Dahil sa ginawa ni Yuan Shikai, nagrebelde ang karamihan sa mga probinsya ng China laban sa central government na nagresulta sa pag-establish ng warlord states sa buong bansa matapos mamatay si Yuan Shikai. Samantala, mga nasyonalista o Kuomintang loyalist ay umatras sa bahaging south ng bansa at nagtatag rin ng kanilang sariling gobyerno na pinamumunuan ni Sun Yat-sen. Ang kanilang layunin ay pag-isahing muli ang kanilang bansa sa ilalim ng kanilang gobyerno. Matapos ng World War I sa Europa, ilang malawakang demonstrasyon ang ginanap ng mga sibilyang Tsino sa China dahil sa Japanese interest sa kanilang bansa at laban sa mga Beiyang warlords na siyang namumuno sa iba't ibang probinsya na dahilan sa pagkakatatag ng Chinese Communist Party at ang pakikipag-alyansa nito sa mga nasyonalista dahil parehas naman ang kanilang layunin na pag-isahing muli ang kanilang bansa. Samantala, sa bahaging norte ng bansa ay walang tigil ang pagkikipaglaban ng mga warlords sa isa't isa kung sino sa kanila ang kukontrol sa siyudad ng Beijing, ang imperial capital ng bansa, habang sa south naman ay namatay si Sun Yat-sen na pinalitan naman kaagad ni Chiang Kai-shek bilang bagong pinuno ng Kuomintang or Nationalist Party ng China at nagpatupad kaagad ito ng napaka-agresibong pulisiya laban sa mga warlords at nagpadala ng ekspedisyon sa norte para tapusin ang pamumuno ng mga warlords sa lugar. Noong 1927, halos kalahati na ng China ang bumagsak sa kontrol ni Chiang Kai-shek dahil sa tagumpay ng kanyang mga ekspedisyon sa norte, kaya lang ay sinimulan rin itong i-purge ang Kuomintang sa mga komunista na nagresulta sa pagkakatatag ng Red Army ng mga komunista na naging dahilan sa Chinese Civil War sa pagitan ng Chinese Communist at Nationalist Forces ni Chiang Kai-shek.
Sa katapusan ng 1928 ay tuluyan ng bumagsak sa kontrol ni Chiang Kai-shek ang buong norte, kasama na rito ang syudad ng Beijing, kung saan kontrolado ng Kuomintang ang kanilang buong bansa na siyang nirecognize naman kaagad internationally bilang legitimate na gobyerno ng China sa bagong kapital nito, ang syudad ng Nanking. Kahit ganun pa man, ang mga komunista ay patuloy pa rin na nakikipaglaban sa puwersa ni Chiang Kai-shek, samantala sa norte ay biglang nangyari ang Mukden Incident na siyang dahilan sa Japanese invasion sa Manchuria. Pero pinagwalang bahala lang ito ni Chiang dahil mas inuna nito ang pag-recover ng kanilang ekonomiya at pag-modernize ng kanilang militar sa pamamagitan ng mga German military advisors at pakikipag-renegotiate sa mga foreign concessions. Hanggang sa tuluyan ng makorner ni Chiang Kai-shek ang mga komunista kaya umatras ang Red Army at sinimula ng kanilang long march pa northwest sa mamumuno ni Mao Zedong sa loob ng isang taon hanggang sa marating nila ang probinsya ng Shanxi kung saan naging undisputed leader si Mao sa mga komunista at nagtatag ng military base sa syudad ng Yan'an at ipinagpatuloy ang pakikipaglaban sa mga nasyonalista. Sa mga panahong iyon ay mas naging agresibo rin ang mga Hapon sa China. Nag-expand ang kanilang puwersa mula sa kanilang puppet state ng Manchukuo papunta sa Inner Mongolia at pinaplano nitong sakupin ng kanilang former imperial capital ang syudad ng Beijing. Pero hindi pa rin ito pinansin ni Chiang Kai-shek. Dahil ayon kay Chiang Kai-shek ay mas delikado raw ang mga komunista kesa sa mga Hapon. Ayon mismo sa kanyang sinabi na ang komunismo daw ay isang kanser habang ang mga Hapon naman ay isang malalim lang na sugat na kayang gamutin. Ang pulisiyang ito ni Chiang Kai-shek ay siyang naging dahilan sa pag-conspire ng kanyang mga general na hulihin si Chiang at makipagsanib puwersa sila sa mga komunista para harapin ang kanilang totoong kalaban na ang mga Hapon. Kaya noong December 12, 1936, sinaresto si Chiang Kai-shek ng kanyang general at ikinulong sa ancient city ng Xi'an ng 2 linggo at napilitan itong magipagsundo sa mga komunista para magkaisa na ang kanilang puwersa laban sa mga Hapon na dahan-dahan ang sinasakop ang kanilang bansa. Dahil dito, nakapag-assemble ng mahigit sa 1,700,000 na sundalo ang mga Chino na magkasanib puwersang komunista at nasyonalista pero kukonti lang ang kanilang mga baril at bala at higit sa lahat ay bilang lang din ang kanilang mga tangke de gera. Samantala ang puwersa ng mga Hapon sa mga panahong iyon ay napaka-advance. Meron itong 1,015,000 regular soldiers at 78,000 na sundalo mula sa kanilang mga puppet states. Meron na rin silang 28 divisions na naka-assign sa darating na digmaan nila sa China, well-equipped ng pinakabagong teknolohiya sa digmaan, napakaraming armored vehicles, tangke de gera at higit sa lahat ay well-established na supply lines. Sa taong 1937, ilang beses nagkakaroon ng skirmishes ng magkabilang puwersa sa kanilang bagong border na dahilan sa kahiya-hiyang paghingi ng paumanhin ng gobyerno ng China sa mga Hapon para lang hindi na itutuluyang mag-advance pa dahil nasa gate na ito ng Beijing. Pero noong July 7, 1937, naganap ang Marco Polo Bridge Incident sa bahaging west ng Beijing matapos mawala ang isang sundalo ng mga Hapon na tumawid sa tulay at pumasok sa side na kontrolado ng mga Chino. Nagdemand ang Japanese commander na tatawid sila sa tulay at kinakailangan nilang halughugin ang lugar para mahanap ang kanilang sundalo na tinanggihan naman kaagad ng mga Chino. Dahilan sa pagkagalit ng mga Hapon at biglang nag-formation ng kanilang mga sundalo, nag-open fire naman kaagad ang mga Chino sa mga Hapon na siyang nag-trigger sa pag-atake ng mga Hapon at sinakop ang syudad ng Tianjin at Beijing. Dahil sa pangyayari, nag-escalate na ang sitwasyon at naging full-scale war na ito o ang pagsisimula ng Second Sino-Japanese War. Gumanti naman ang umatake ang puwersa ni Chiang Kai-shek sa coastal city ng Shanghai na dinidepensahan ng 4,000 Japanese Marines ang 30,000 na Japanese civilians sa syudad. Nagpadala naman kaagad ng reinforcement ng Tokyo sa Shanghai ng mahigit sa 20,000 troops na pinamumunuan ni Matsui Iwani.
Binarikada naman kaagad ng Japanese Imperial Navy ang baybayin ng China para hindi makapasok ang foreign aid sa bansa, at dahil sa Japanese superior firepower ay madali nilang natalo ang puwersa ni Chiang Kai-shek sa Shanghai, habang sa norte ang puwersa ng mga Hapon sa Inner Mongolia ay nagsimula na ring umatake at sinakop ang syudad ng Nankao, Wailai hanggang sa tuluyang bumagsak sa kontrol ng mga Hapon ang buong Inner Mongolia. Lahat ng pwersa ng mga Chino ay umatras pabalik sa kanilang kapital sa syudad ng Nanking, pero nang dumating ang mga Hapon sa syudad ay isang madugong labanan ang naganap hanggang sa nagdesisyon ng iabandona ni Chiang Kai-shek ang syudad ng Nanking noong December 13, 1937. Pinatay naman kaagad ng mga Hapon ang mga natitirang sundalo ng mga Chino, pati na ang 200,000 na civilians sa syudad na mas kilala na ngayon sa tawag na Rape of Nanking. Inilipat naman gagad ni Chiang Kai-shek ang kanilang kapital sa industrial center ng Hankou sa bahaging south ng China, pero patuloy pa rin sa pag-advance sa mga Hapon sa China, kaya nagdesisyon si Chiang Kai-shek na wasakin ang daig ng Yellow River para maprotektahan ang kanilang kapital, pero dahil dito ay binaha ang buong lugar na nakapalibot sa Hankou na nagresulta sa pagkamatay ng mahigit sa 500,000 na sibilyang Chino. Noong October 21, tuluyan ang bumagsak sa kontrol ng mga Hapon ang coastal city ng Guangzhou matapos ang kanilang tagumpay na naval invasion sa syudad, kung saan doon dumadaan ang mga foreign aid ng China sa iba't ibang bansa, at tuluyan ang napalibutan ng mga Hapon na ang syudad ng Hankou, ang bagong kapital ng mga Chino. Dahil sa pagbagsak ng Guangzhou, inabandona na naman kaagad ng mga Chino ang kanilang bagong kapital at inilipat naman nila ito sa syudad ng Chongqing. Wala namang tigil sa pag-advance sa mga Hapon sa bahaging south ng China hanggang sa isa-isang bumagsak sa kanilang kontrol ang mga syudad sa rehiyon. Sa mga panahong iyon ay inaasahan na ng Tokyo ang pagsuko ni Chiang Kai-shek sa digmaan dahil nahinto na ang foreign aid sa China, at higit sa lahat ay halos kalahati na ng China ang nasa ilalim ng kontrol ng mga Hapon. Pero hindi pa doon magtatapos ang digmaan dahil ipagpapatuloy pa ni Chiang Kai-shek at Mao Zedong ang digmaan nila laban sa Japan. At higit sa lahat, ito ang magiging simula ng isang napakalaking gulo na sisiklab sa mundo, ang World War II. Hanggang dito na lang muna, at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Abiset TV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.